inyong application and requirements. At pag kayo po ay na-approve, you can take an AKF rescued dog or rescued cat as a family member today. So, ang mga aso na po nito ay mga survivors ng katayan. No, dapat kakatayin na ng mga dog trainers sa mga aso na to. Andyan si Junie at si Mel. And ready po kami, andito na po available ang